Yo guys, what's up? This is Rad Skinto from Tech Beast Philippines. At ngayon, meron tayong something special na game controller dito sa harap natin. Isang branded na game controller at ang kanyang pangalan ay Gamesir F4 Falcon. So ready na ba kayong makita to? So yun guys, naka-cover pa siya talaga ng plastic. So mag-start na ba tayo? Tara na, let's go! Okay, so yun guys, honestly, hindi ko pa nabuksan to, hindi pa ako nakapag-test ng Gamesir F4 Falcon. Ito pa lang yung pinaka-first time ko na itetest siya. So, sa packaging, para siyang naka-plastic pa, naka-seal. Hopya. Open natin. Okay. So, yun guys, Gamesir F4 Falcon. Sealed pa po. Ayan po, makikita natin sealed pa yung controller natin. So, ito yung mga pinaka specifications niya. Plug and play. So, nice buttons. Universal siya. Pwede siya sa kahit anong phone. Tapos, short distance. Clicky buttons. Para siyang preferable sa esports. Kaso mo kung Bobby, pwede bang gumamit ng ganito sa esports? I'm not sure. So, ito yung mga bago ngayon, no? Turbo for different burst mode. Parang yung JS30 saka yung AK03. Meron silang burst mode. Tapos, unique design. So, yun yung pinaka-design niya. Tapos, ultra low power consumption. Meaning, i-charge mo siya ng sandali, tapos gagamitin mo siya ng aptosawa. So, yun guys. Saan na natin? Alisin na natin yung seal niya. No? Sealed na sealed. No? Guys. It's now sealed. Yes! So, ito yung Gamesir. Kung sa mga hindi nakakaalam yung Gamesir, sila yung branded siya ng mga joysticks. Pero yung mga ibang items nila, parang same lang sa mga walang brand. Pero meron silang mga something special din. For example, yung Gamesir X1, yun yung mga una na keyboard and mouse na ginamit na joystick. Saan natin? Wow! So, wala nang laman yung sa loob niya. Nakalungkat na natin guys. Sabihin natin. So dito ka muna. F4 Falcon. Itong nahulog. Ito yung Gamesir. Okay, parang yung quality check passed. Tapos, pinakikisya. Oops, may nahulog. Ano yun? Nahulog? Ano to? Parang transparent na papel na ano. Okay, so yun. Meron pa silang paletter. Thank you for giving us the opportunity to grow and build the idea that was a mere thought. We look forward to building and strengthening our relationship. Hope that we can contribute to materializing your ideas in the future. From the CEO, yun, Yauma. May firma pa. Okay, tabi natin yan. Next, okay. Hindi siya micro USB. Type-C po. No, meron siyang Type-C na cable included in the package. Tabi na natin yan. Okay, ganda. Naka manual po, kala mo bumili ka ng cellphone. Kala naka cellphone ka, oh. Ang laki ng manual niya, guys. Lang na, check natin. No? Halos lahat ng parts ng device meron. Pero parang gets ko na. gets ABCD. Mm-hmm. Tapos, okay, kung paano ilagay. Green button, indicator. Okay, ito yung pinakatignan na lang natin. Burst mode niya. So, meron siyang apat na kulay. Gray, green, orange, red. Red niya yung pinakamabilis na burst. Tapos, ang turbo mode niya, hindi lang sa isa. Ito yung kinagandahan niya. Kinagandahan niya. No? Pwedeng left or right, pwede mong gamitin pang shoot. O pang burst mode. Hindi mo pala siya kadamihan kasi yung kalahati Chinese language. Translated. So, ito yung pinakamanual niya. No? Manual pa lang, ha? Premium na.
Okay, eto na ang ating trigger. So, ayan. Nasa ano siya, parang na parang taste na kabaong. Yun. Game, sir. F4. Sa build niya, build materials for me, okay na okay. Wait lang guys, adjust ko lang. Adjust ko lang, sandali. Yung cortina. Matama ng ilaw sa labas. Oops, sorry. Adjust lang guys. Yan. So sa pinaka build niya for me, hindi yung mumurahing plastic. Goods na goods siya. Tapos sa likod, kung makikita natin sa likod, meron siyang screws, no? Quality talaga to. Tapos paano ba to buksan? Oh, wow. You know. So naglalak siya. Ayos ah. Ganunin mo lang. Oh, taas lang. Auto lock. Baba. Lock. Lock. Wow, sobrang handy na ito, guys. No, sayang wala lang siyang case na. Oh, ganda. Tapos etong ano niya, etong kulay blue niya, rubber siya, malambot para hindi magasgas yung phone mo. Oh, tingnan natin. Oh, tingnan niyo. Malambot 'to. Tapos pati ito. Ito lang guys, tingnan mo. So ito rin yung tumatama sa phone, ito. Blue, rubber din 'to, except dito. Ito plastic. Ito rubber. So, hindi magagasgasan talaga yung phone mo. Safe na safe siya. Tapos, ang isa pang maganda niya is... Wait lang. Check natin. Check natin lahat. Baka meron pa siyang adjustan doon. Baka naman din. Para ba dito? Okay, ito yung adjustan niya. So, yun guys. Spring loaded. Ang ganda ng build niya. Matibay. Halatang ano, pinag-isipan, no? Di yung basta-basta. Tapos, makikita nyo kung bakit may ano, naka ano to, nakalalim. Para pag linagay mo yung triggers, hindi tumatama sa power button mo. Kasi karamihan sa mga triggers, pag linagay mo, matatamaan yung power button, no? O kaya yung volume button. Dito, nakaiwas na agad siya. So, yun guys. Tapos, ito yung indicator light niya, siguro. Hindi ko pa nasubukan, pero mukhang ito yun. Tapos, ito yung sa taas niya. Ito yung turbo niya, pindutan, left, right. For the click, ganito ang tunog ng click niya. Yan. Parang yung mga controller na ano. Hindi siya mouse click pero okay naman yung pindutan niya para sa akin. Maganda. Nakaka-relax pa rin. Malambot yung pindutan niya. So soft. Soft na ano. Hindi mo alam sabihin. Pero plastic to na. Plastic. Tapos, paano ba ito isindi? Long press mo ba? Long press? Hindi. No. May charge ba ito? Wala atang charge ito eh. Tingnan lang natin sa manual. Dahil ngayon ko palang binuksan. Okay, compatible sa mobile phone size. Less than 10mm. Compatible mobile games. Basta yung buttons niya naku-customize, okay na okay. Power on off. Yan, basahin natin guys. Power on. So ganun, ganun ba? May charge ba to o wala? So guys, susubukan ko siyang i-charge saglit. Dahil mukhang wala siyang charge, no? Subukan ko yung charge saglit, babalikan natin to. Ayun guys, ayun, sina-charge ko siya. So, nag-blink siya. Ayan siya pag nag-charge. Charge ko lang siya for ano lang, mga 10 to 15 minutes, tapos babalikan din na yung review. Ayun guys, magbabalik tayo, sina-charge ko siya, pero nagkamali tayo. Kasi pala, kapag binuksan mo siyang ganyan, hindi talaga siya sisindi. Tignan niyo yung nakadikit sa likod. Hindi siya kamukha ng mga common na trigger. Hindi siya rubber. Something na metal na nade-detect yung screen ng phone. Na kapag dumikit siya, sisindi siya. So subukan natin kasi inopen ko rin habang chine-charge ko. Sinubukan ko sa CODM.
kung effective ba siya. Meron akong nakita na napakalupit na talagang magagamit mo kahit sa CODM. No? Magagamit mo, maapektuhan yung recoil niya. Napaka-solid, guys. Papakita ko sa inyo. No? Tignan natin kung paano siya sisindi. So, yun, guys. Yan. Pasok lang natin. Ano ba ito ilagay? Nakalimutan ko na ilagay. Yun, guys. Yan. So, ganyan siya. Tapos, retract natin. Yan. So, yun, guys. Pag nalagay na, pindutin mo na yung dito niya sisindi na. So, pag nalagay na siya, yan. Pag na-retract na sisindi, pwede na siyang gumana. So, pipindutin mo lang. Parang yung kanina sa manual, ulitin muna natin bago natin subukan. Yung pinakamababa niya. Ano ba yun? Ito. So, yung burst mode niya, yung walang color, no turbo. Walang effect. 3 burst, green, pataas ng pataas, orange, red, yung pinaka-highest niya. So, makikita natin dito kung paano makaka-apekto. Ayaw mag-rotate ng CODM ko. Alright. Very nice, guys. Mabaliktad ko na lang. Yun. Yeah. Alright. So, yun, guys. Ayos na ba? So, yun, guys. Papakita ko sa inyo yung efekto ng recoil. Pantay. Sorry, guys. Yan. So, naka-green. Green, pwede siyang ano, depende kung saan nyo gustong i-adjust, no? Kayong bahala. So, yan. Walang ano yan. Walang booster. Green, orange, red. Una pala, bago sa CODM, subukan natin sa top counter. So, yung top counter natin. Yan, naka-focus na ba? Top counter. Alright, i-reset natin. Naka-grade out. Uy, sa reset pala nakatapat. Ito na lang. Okay. Green. So, yun yung green niya. Pag yun ang press mo. Orange. At yung red. Yan. Yung pinakamabilis niya, guys. Ngayon, susubukan natin. Meron ako na-discover na hindi lang siya pang booster. Hindi lang siya pang speed booster. Meron rin siyang something na ayos na maaapektuhan yung recoil. So, gumagamit ako, guys, kung makikita nyo. Focus natin. Gumagamit ako na... Uy, nasa na. Gumamit tayo ng AK-47 sa AK natin dito. Mga matataas yung, medyo mataas yung recoil nito. Subukan natin siya, yung apekto niya. So, eto, subukan natin, no? Green, red. Dito tayo sa walang kulay. Subukan natin, tirahin. Wait lang. Subukan natin, tirahin tong color number 1. Tignan natin kung saan aabot yung recoil niya. Grayed out, no? Meaning, wala siyang effect. As in, normal trigger lang. Nakatapat ba? Hindi siya nakatapat sa shooting. Yan. Nag-grade out. Nakatapat sa 1. Subukan natin. Go. So, umabot sa number 10. Kung makikita nyo, no? Umabot siya sa number 10. So, ulitin natin, ha? Number 10. Yan. Yung automatic niya. Subukan natin sa level sa burst mode number 1. Yung medyo mabagal. Tignan nyo. Ilalong press ko, ha? Hindi siya nagre-recoil. Wala siyang, as in wala siyang recoil. Yung pinaka-time lang nung ano niya, barrel niya yung medyo mabagal. Tignan nyo. Hindi, as in, hindi man siya gumalaw dun sa target niya. Hindi siya gagalaw. Solid, di ba? Tignan mo yung, I mean, tignan natin yung level 2 niya ngayon. Yan. Dito na tayo sa orange. May recoil ba? Number 1 tayo, ah. Orange to. Oh my god. Subukan natin ulit. Tignan nyo, 1 yan ha. Oh, hanggang dyan lang siya. Tignan nyo yung recoil niya. Solid. Diba, sinubukan ko lang habang chine-charge yung game, sir. Oh.
Tapos subukan natin yung red, yung fastest niya. Tignan natin kung saan aabot yung recoil. Tandaan nyo, yung normal recoil niya, umabot hanggang number 10. Yung burst 1, so 1 lang, stay still. Burst 2, 1, 2. Burst 3, yung pinakamabilis. Halos kasing bilis lang niya, pero umabot lang siya sa number 8. Hanggang number 8 lang siya. Meaning, nabawasan yung recoil niya. Kesa sa normal shooting. Ito ang normal niya. Number 10. Pero pag ginamit mo yung number 2, di man siya as in gagalaw. Ganyan magiging ka-accurate yung shooting mo. Ganyan kaangas, no? Pwede nyo rin siyang gamitin sa ano, dun sa JS-30, saka yung AK-03 na triggers. Tignan nyo ito. For example, ang level, lagi na sa level 2. Yung halos walang recoil, pero mas mabilis. Ito sa ulo. Yun, no? Headshot. Palaging headshot. I-compare mo sa normal. Taas na yan. Isang-isa lang yung damage ng headshot. Diba, guys? Dito naman, hindi ko gagalawin. Oh, yun. Makakadalawa siya dun sa fastest. Pero, dito tayo sa orange, headshot. Yan lang. Trigger lang hinawakan ko dyan. Tamang-tama yung ulo, guys. Ganun siya ka-accurate. Malaking tulong to, promise. Solid. So, yun, guys. Namisa ko dun sa ano niya, no? Dun sa recoil niya. Solid pala yung mga ganito. Solid na solid. Sarap gamitin. Tapos, napaka-handy pa niya. Ang hindi lang pwede dito, sa tingin ko, tignan natin kung pwede siya sa makapal na case. Lang, alisin natin siya. Lagay natin tong case ko, ringke. Magkakasya kaya? Ang tanong. Kakasya ba ito? Sa palagay ko, hindi eh. Hindi siya, guys. Hindi siya magkakasya. Tignan niyo, bitin. Bitin po siya. Hindi siya magkakasya. Sa armor case. Pero kung slim case naman, I think magkakasya naman siya. No? Walang problema. So, yun, guys. Yun yung pinaka-trip ko dito sa Gamer Falcon natin. Bukod dun sa burst mode niya, yun, mas trip ko yung ano yung recoil niya. Yung nakaka-apekto sa recoil. Ang baba ng recoil. Halos wala man nga recoil eh. No? Solid na solid siya. So yun, guys, sana nagustuhan yung video natin sa Gamer F4 Falcon natin. Sa mga gustong bumili, ilalagay ko sa description yung link. Meron siyang free Techbee sticker sa link, tapos cash on delivery tayo with free shipping. So yun, guys, tignan nyo yung price, no? Okay, guys, dito tayo. Lipat muna tayo sa shoutouts natin. Wait lang. So, para sa akin, guys, bago tayo mag-shoutout, ito sa Gamer F1 Falcon. Hindi siya kasing price ng mga budget meal na triggers, pero mas mataas siya doon dahil nga branded siya. Pero, sulit na sulit yung pera mo dito. Lalo na kung palagi ka naglalaro ng CODM, PUBG, kahit ano pa yan, basta may customized button na pwede sa settings. Goods na goods to, no? Pwede siya pang ano, competitive game sa mga rank games, yung mga mataasang rank, no? Very helpful siya. So yun, guys, lipat tayo sa shoutouts natin. Mga nag-post kasi ako, no? So, una si Idol, Francis Lucero. Hindi ko siya nagpapa-shoutout, pero shoutout sa Idol. Idol Ray, Jero Val de la Cruz, shoutout. Vincent Garley, shoutout Idol. Tapos, Boss Aries Villanueva, shoutout Lods. Idol Nathan, Maliari Suba, shoutout. Shoutout Idol Gardose. Gardose or Gardose. Juvan. Idol, shoutout. Joe Ariel Pamplina. Shoutout Idol Paolo. Shoutout Madam Glady Francesca. Bossing Ling Asamad. Shoutout Boss Dean Rainier Ashaga. Ang heartthrob natin, guys, ng Tarlac City. Tapos, shoutout John Paul Carig Alam. Next, Idol Stephen Gamalida. Shoutout Ma'am Majala or Mahala Candy Brilliante Makapili. Shoutout po. Shoutout Idol Joel Crucilio Alojasin.
Alohasin, Alojasing, I don't know. Idol, Jielo, Adora, S, Topito, shoutout. Justin, Santiago, Idol, shoutout sa'yo dyan, Idol. Baka naman sa Rads, Idol, Joshua Israel, Laura, shoutout, Idol, Von, Lopez, Tubon, Idol, Ronald Soriano Cabusas, shoutout sa'yo, Idol. Tapos, Madam Lucy Rabilas Ugalino, shoutout. Bossing, Idol, Jan, Paul, Otojan, watch out. Madam Sheila Ampong, shoutout po sa inyo. Madam Charlie Chacha, shoutout po. Nakat tayo kasi storage full. Shoutout, Idol, Sandel Gizlasan, Dinglasan, Nest Brian Mer, Mir, Boss Ajay, Idol, Almer Gutierrez, Baguna, Bossing, Jason Dave Peralta, Boss Prince Kerr Gomez, Bossing Jan Alfaro, Yo DM ah. Bossing Dexter De Los Santos, Idol, Sherwin Salas, sa mga naghahanap ng motor tie parts, yan lang guys, PM niya siya, Tie Moves PH, taga sa amin yan, taga Tarlac na. Idol, Neil Carlo Lozano, yan guys, mga pangmalakas ng engineering. Idol, Robbie De La Cruz, Faustino, shoutout Idol. Bossing Geomel Ichinose, Ryan Dave Balos, Rowel Alvarez, dami ah, and Bossing CJ Tayao. So guys, maraming salamat. At shoutout pala sa aking lola at lolo na nanonood sa YouTube channel ko. Lola, lola si Lola Palpak, Lola Alice, no? Si Lolo, Lolo Landu. At shoutout kay Miggy. What's up, Miggy? Yun lang guys, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Tech Biz PH. Yun guys, yung last video natin, antay tayo ng bagong stocks mga 3rd to 4th week ng October, tapos upload tayo ulit. At isa pa, magpaparaffle pala tayo ng isang Gamesir F4 Falcon. Sa mga gustong sumali, alam nyo na yung gagawin nyo, basahin nyo yung description. Sa mga gustong mag-order naman agad, ang gagawin nyo lang, tignan nyo rin yung description. Basahin nyo yung link, nandun yung link, no? Mamimigay tayo ng isang Gamesir F4 Falcon. Pangmalakas ang trigger. So yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood. Please like and subscribe to our YouTube channel, TechBeastPH. Yun lang guys, maraming salamat. Peace tayo dyan! Solid talaga to, solid. Yeah. Solid to base. Sarap gamitin na yun.